Okay, ito nga ating vanilla. So ang ating skim milk or milk boy. Milk boy siya. Okay, tayong first class. Tayong oil or butter. Ating water. Ating salt. Ating yeast. Ang ating egg. Sugar. Dito natin ilalagay sa molding to ang ating dinner round roll. Okay guys, umpisa na natin. Okay guys, ang ating ilagay pa muna yung ating tubig. Okay. Okay. Pangalawa ang ating salt. Ito ang ating sugar. Ating egg. Okay, bagong itlog niya. No problema. Ang ating vanilla. Okay. Ito na siyang haluin. Sa natin guys na ang ating sugar ay mga hinahalo. Pwede na natin isunod ang ating oil. O kung wala kayong oil, meron kayong butter, pwede rin, shortening, pwede rin. So, magtira lang tayo guys yung ating oil. Magtira tayo na para mamaya. Basa na. Okay, yung ating milk boy or skim milk, dito natin ihalo sa ating flour. Okay. Siguro yun lang guys na paghalo natin ito ay yung sabi na natin malamot yung masa nyo, pwede nyo namang habulan ng first class. Yung mga ating ginagamit para yan. Okay.
natapos na rin ang recipe for today. Ay! Yan. Palakpakan ng ating master baker. Putol ka. Yes. Ako din. Yan o. Wow, sobrang lambot. Ooh, yummy. Yan guys, ang opening day namin sa aming production is delicious bake shop. Kung ating dinner rolls, 1 recipe, 3 style na ating nagagawa. Ensaymada's, Masarap partner ng kape. dinner roll, Otso bread. Natanggal pa siya. Okay, let's eat. Let's eat. Okay. Sarap. Malambot. Hindi sobrang tamis. Hindi sobrang kamal. Okay. Para siyang ano, dough ng tamis siya sa yung walang ano. Sa ibabaw. O, tara na. Off na natin. Okay. Thanks for watching. Let's create something from oven and learn from our baking experience. For more baking tutorial videos, let's stay connected and feel free to reach us out on our different social media platforms.